channel. For today's video, as you can see, kakaligo ko lang kasi papasok ako. And before ako pumasok I decided to take a video para ipakita yung Divisoria haul namin. So, let's get started. So, lahat ng kukunin ko ngayon ay nabili namin sa Divisoria in no particular order. Kung ano lang yung makuha ko dito, yun yung uunahin kong ipapakita. So, first thing na nabili namin doon is itong cellphone case. Yan. Para sa cellphone ko, kasi yung ginagamit ko sa pag-vlog is yung cellphone ko lang, which is Oppo F3. So, yan. Kung bumili ako ng casing, ang ganda ng design niya kasi ito may parang makeup. Meron siyang lipstick, tapos ito yung lips, and then may parang ring na siya dito. Yan. Ang ganda niya. And then, bumili din pala ako ng screen protect. Bumili din pala ako ng tempered glass, pero nakalagay na siya sa cellphone ko. Ang tempered glass is only 100 pesos, tapos ito naman is only 150 pesos. Yan. Super mura na niya. So, next na nabili ko is itong headband. Super cute niya lang and very trendy to ngayon. Yung style niya, para siyang very fluffy na headband. Tapos meron siyang design dito. Ayan. Very parang vintage yung datingan niya. So, ganyan siya. Super cute. Ayan siya. Binili ko lang siya for only 80 pesos. Nabili ko siya for only 80 pesos. Ayan, super cute niya, diba? Doon ko siya nabili sa doon ko siya nabili sa 168 sa ground floor. Tapos itong casing naman, doon ko nabili sa may 999. Malapit siya sa food court. Tapos, next na nabili ko naman is itong Zhane! Mga belt. Yan. Dalawa yung binili ko. May black and then may brown. So, nabili ko siya sa 999. Tapos, it's only 50 pesos itong black. 50 pesos lang siya. Ganun yung design niya. Ganun yung design niya. Ang ganda niya kasi very unique yung style niya. Parang pa-circle siya. Tapos, parang naputol yung circle. Nakikita ko kasi ito sa mga, Korean style. Ganyan. Pwede siya sa dress. Pwede din siya sa mga pants, shorts, high waist, skirt. Yan. Ang ganda niya. This is only 50 pesos. And black yung kulay niya. Ang ganda na rin yung quality niya. Ang next na belt naman is itong, ang design niya is yung Gucci. Yan, GG. So, ang ganda niya. Nakikita ko rin to sa mga sa mga sosyalin na mga social. Ayan. Ganda ng design niya. Pero ito sa mga dress, sa mga skirt, shorts, high waist pants, ang ganda niya. Color brown siya. Ito naman, nabili ko siya for only 100 pesos. So, next na nabili ko is itong top. Kulay white siya, na parang pa-tube. Pero meron siyang tali dito. So, susuotin ko na lang siya mamaya. Pakita ko na lang. Tapos, nabili ko siya for only 80 pesos. Alam ko sa Taytay, mas mura to eh. Nasa 50 pesos lang. Tapos, next naman na nabili ko is itong scarf. This is for only 50 pesos. Diba? Super mura niya lang. So, magbabagyo kasi kami, kaya naisipan ko bumili ng scarf. And ganito siya isusuot. Kasi pag sa uniform namin sa PAL, ganyan yung scarf. Ganyan yung scarf pag sinuot. Ganyan. Ganyan siya. And
Matchy-matchy kasi siya dun sa headband ko, kaya ito yung pinili kong kulay. So, ganito siya kalaki. As in, ang laki niya at super mura na siya for only 50 pesos. Next naman na nabili namin ni Gab is itong mga Adidas socks. Ayan. So, nabili namin siya sa labas ng 168 at 999. This is for only 2 for 180 pesos. So, 90 pesos yung isa. Ito yung kanya. Ito naman yung akin. Mas maliit. Sobrang ganda na ng quality niya. Hindi siya manipis. Kasi maganda siya. Tapos, ang dami pang design na makikita doon. Marami kang pagpipilian. So, next naman is itong Adidas jogger pants. Ang ganda ng quality niya, guys. Ayan, ganda niya. I think, ano siya, overrun. Overrun siya na Adidas. Ayan, overrun ata. Sa overrun namin siya nabili. Ganyan. Tapos, ay, sorry. Tapos, ang ganda ng design niya. Ganyan. Kay Gab to eh. Nabili namin to sa may 168 for only 350 pesos. Ang ganda ng design niya. Tapos, ang ganda rin ng tela niya. Ayun, hindi siya yung murahing tela lang. Parang overruns talaga siguro to. Ganda rin ng design niya. Ganyan. Tapos, meron siyang pocket dito na zipper. Meron siyang tali dito. Basta, sobrang ganda ng design niya. Sobrang ganda ng quality. Next naman is itong jackets na Adidas. Ayan. Ganda. Hindi siya namin nabili sa overruns. Ang hirap hanapin ito kasi gusto nga namin mag-couple nga kami ng ganito. Tapos siya may jogger pants siya. Tapos ako may jeggings na kasi akong ganito yung design. So, bumili kami ng dalawa para tag-isa kami. Nabili namin siya sa may 168. Ayan, sa second floor. Kanya yung isa. Ang ganda rin ng quality niya. Maganda na yung tela niya. Pero hindi siya ganun kakapal. Hindi rin siya manipis, pero hindi siya makapal. Sakto lang. Ayan. Ito yung kanya kay Gab. Tapos ito naman yung akin. May zipper siya dito. Tapos, next naman na nabili namin is itong denim jacket ni Gab. Ayan, ang ganda ng quality niya. Sa overruns namin siya nabili. And, alam nyo ba, 350 pesos lang po. Original price niya is 400. And, nabili lang namin siya 350 pesos, diba? Tapos, branded pa siya. Ayan, yung brand niya. Ang ganda talaga ng quality niya. Sa mga mall, siguro mabibili mo ito ng 2,000 to 3,000 pesos. Hindi siya yung pangit na quality na denim jacket. Ang ganda talaga, promise. Ang ganda niya. Ito naman yung sa akin, denim jacket. Ano siya? Branded din siya, overruns. Ayan yung brand niya. For only 200 pesos. 200 to 300 pesos yung price niya. So, couple din kami ni Gab. Machi-machi.
t-shirt ni Gab. Yan, sa overruns din namin nabili. Ito yung brand niya. Ang ganda ng quality niya. This is for only 180 pesos. So, meron siya sa may sleeves na ganito. May nakalagay na holster. Tapos dito din sa may chest part, holster. Ang ganda ng quality niya. Ang ganda ng tela. Promise. Sa overruns namin nabili for only 180 pesos. Sa mga mall to siguro nasa 500 pesos to 700 pesos yung mga ganito. Next naman na nabili namin is itong t-shirt ni Gab. Simple t-shirt lang siya. May nakalagay dito na brand niya. Ayan. Sa may chest part. Tapos, ayan. Sa overruns din namin nabili to. Ito naman is only 250 pesos. Yan. Ang ganda ng quality niya. Tapos malamig siya sa katawan. Tapos next naman na nabili ko is itong bathrobe. Ayan, oh. Ang ganda. Pina-customize ko siya. Nilagyan ko ng pangalan ko. Ayan, Sunshine. This is only 400 pesos. Meron na siyang name. Namin is itong Zhane! Zhane! Itong boots. Ang ganda niya, ang gaan niya sa paa. Ang ganda niya sa paa, malambot. Tapos, magaan din siya. So, okay lang na irampa-rampa mo siya. Hindi siya mabigat na boots. Kasi yung mga combat boots na alam ko, mabibigat siya. Pero ito hindi. Sa Divisoria ko lang nabili. And it's only 450 and it's only 480 pesos. So, sa mga mall to, siguro nasa 5,000 to 6,000 yung mga gantong boots. So, syempre, Divisoria lang naman siya. Pero, ang ganda pa rin ng quality niya. Tapos, ang gaan niya sa paa. Promise. Ayan, ang gaan siya. Ang ganda niya. Nabili namin siya sa may 168. Next naman na nabili namin, hindi siya yung mga products talaga na nakikita lang sa Divisoria. So, nakikita siya, nag-ikot-ikot kami sa Lucky Chinatown, sa may Lucky China Mall ba yun? Basta yun din sa may Lucky Chinatown Mall, ganun. Tapos, ikot-ikot kami. Tapos, pumunta kami sa pen shop. Kasi, gusto ni Gab bumili ng violet na top para i-partner naman niya doon sa violet kong dress na nabili sa ukay-ukay. So, wait, ipapakita ko yung dress na nabili ko sa ukay-ukay. So, ito yung dress na nabili ko sa ukay-ukay. Mesh yung pagka-dress niya. Tapos, parang t-shirt lang siya, ganyan. Pero super cute niya. Parang Korean. Ganyan yung style niya. Tapos, gusto kasi ni Gab gawing couple. So, pumunta kami sa may Lucky Chinatown. And luckily, may nakita kaming gantong-ganto yung kulay doon sa pen shop. Ayan. So, ito yung nabili niya. Para pang couple. Ganyan. Sweatshirt siya. Ang ganda, para close neck siya dito. Tapos, ito naman is 599 pesos. Pero naka-sale siya ng 30%. So, we got it for only 419 pesos. Ayan. Ang ganda niya. So, may pang-couple na kami. Next naman na nabili namin, habang nag-iikot-ikot dun sa may Lucky Chinatown Mall, nakabili kami ng sa Payless ng shoes. So, ito yung mga shoes. Bigat. Ayan.
naka-sale siya. Yung isa, makukuha mo siya for the regular price. Pero yung isa, nakukuha mo siya half of the price. So, ito yung box niya. Ayan. Yung brand niya is Safe Step. Ayan. Tapos, ito yung design niya. Ayan. Sporty lang. Tapos, yung kay Gab naman, same style lang kami. Pero pag bibili kayo doon, pwede naman iba yung style ng isa. Pero kami kasi gusto namin ng mag-couple. So, same style lang kami. Ganyan yung design niya. Parang may silver dito. Yan. And this one retails for only 1,450 pesos. Tapos yung isa, nakuha lang namin siya for 50%, which is 725 pesos lang. So, that's it for today, babes. Comment down below kung gusto nyo ng tour doon sa Divisoria para malaman nyo kung ano yung makikita doon sa Divisoria, ano yung mga prices, ano pa yung ibang makikita doon. Kasi sa Divisoria kasi sobrang daming mapagpipilian. As in, meron ding mga outfits, ang dami mga outfits na makikita doon. Tapos, ang dami ding mga pwedeng pang regalo. Sobrang mura lang niya. Mga bags, mga school supplies, ang dami doon. Basta ang dami. Lahat, parang lahat nandoon na sa Divisoria. And sobrang mura ng mga prices. Thank you for watching. Don't forget to like this video and share to your friends. And don't forget to hit the subscribe button and the notification bell para updated kayo sa mga next videos ko. Bye-bye! Thank you!